Shut up, shut up. Shut up naman dyan, sabihin mo. Shut up sa mga gustong ma-shut up. Best power top dito. Ang hirap niya, pero kung dito, isi-swing mo pa siya. Dito yung impact. Susanayin mo yung Nag-ano kasi ako na ma-mindfuck ako una, mas tinatry kong anticipate. Eh, puro mali anticipation to nung gusto yung kalaban. So, sabi ko, i-delay ko na lang ako. Kapag tumama na yung shutter sa racket nila, doon to tumama. Doon gagalaw sa sinwing pa lang. Yun yung ginawa ko ng pangalawang coach. Kaya lang, late pa rin ako, mawagal pa rin ako. Ano lang talaga? Sabi ko, parang exposure sa positive. Pero pag nahuli mo, malakas na mo. Na-smash mo nga. Tama yung na-anticipate. Ano naman, mababantay mo nga. Try mo. Thank you, thank you. Bakas pa yun? Dapat may bumantay. O kaya nag-check sa bongita. Hawak-hawak. Kasi hawak mo yung bongita. Umisip sa Pero iba kasi mapagpati kasi, no? hindi ka naman nahirapan. Hindi na siya pinag-pinag-pinag. Una sabi niya, sabi mo sulat ka na. Sulat na. Alam mo yung unang sentence niya. Galing ako sa sabi ng pulis, sabi mo hindi kami no. Hindi kami sa birthday. Hindi na siya nagganay. Susulat niya. Isa yung katangahan, no? Binulugar dapat. Sabi niya, inatrasan ako, di ba? So yung sinulat niya, sabi niya, sa birthday ko. Tapos yung next sentence, yung nakita akong puting sasakyan, sumalpok ako. Sabi ng polis, inaamin mo na. Kasi nakita mo, hindi ka nagpinor. Magano na lang siya. Sabi lang niya, sorry po, pasensya na po. Anong edad na? Nagpipigil 34, nagpipigil ako dun sa unang sentence na. Galing ako birthday party, nasobra ng kwento. Nasobra siya ng kwento. Nakita niya na nga, hindi pa nagpreno. Tapos nakita ko yung puting sasakyan, sumalpok ako. Yan ang pulis ko. Inaamin mo na lahat dito. Pero malaki ang bala yun, ha? Ano, pauwi na kayo? Kain pa lang. Kain pa na. Parang Hindi ako nakakain. hindi na. Tinake out na lang kami nila Faye. Kasama namin sila. At least walang nangyari masama. Yun na lang iniisip ko. Basta sabi ko sa kanya, hindi kayo pwede lang. Kasi gusto ko kasi managot ka, parang yung police ko. Mag-ingat na siya. Shout out! Boop! Participation test. Kaya sabi ko kung ano Tignan mo naman sa sakyan mo, kung titingnan niya pa yung sasakyan ng police. nagulat ako kasi ang tigas na naman kami. Sa likod? Una kinabahan kami ni Shirley para namin pasok. Ano yung traffic ba? Tuloy-tuloy lang kayo? Tumawid lang kami. Walang sasakyan. Tapos yung mga tao sa labas ng restaurant. Ano ko na nangyari. Pero ang bilis daw niya. Ang bilis niya. Kasi nakapark ka na, nagpa-park ka na dapat. Bigla po kami nag-block. May sobrang bilis ng buwan. Bumangga sa likod. Papasok ka na sa restaurant. Napasok na ako. Labas lang ng konti kasi tinatabi yung araw.
Mommy! Second round.